Nangita ako kakarot strap. Mga bisdak kay ay kakarot sa akong sakyanan. Karot strap. Masamang kakarot strap din. Pangkakarots kaya na yung mga kakarots akong sakyanan. Asa naman ito kini. Kining hoy. Basta 5 na yung buko na. 5.99. Pang trap sa kakarots. Pila pa nga suludan eh. 5 traps. Pwede na eh. 5 traps. Sale ba yun? That's it. Sila mga kuhan dyan eh. $169 na ako, mahal na ako. Mahal na pagkakala ko mga alaga ko. $169 na. Mahal na, $169 na. Mahal naman. Malaki palit ng pag-dress. Uy! Anong ginagawa mo dito? Bakit? Yung sasakyan? Ilap. Hindi yan. Yung ano mas maganda. Yung? Yung ganyan. Yung? Yung ganyan. Mas maganda yun. Ay, maliit? Yung Maliit lang makuha, no? Maganda ito kung malaki. Hindi ba ko yun pero mamamahal silang lahat. O yeah. Mas mura yun, mahal. 5 something ito. 5. Tignan mo rin. Yung maliit. Tingnan mo. Nagkatrabaho yun sa nililibiran ko. Bumibili din siya. Ano yung sinasabi niya? Ay, mahal din ito. Ito yung sinasabi niya. 12 child resistant bite station. Child mas gagmay lang makuha niya. Pwede na. Gagmay lang. Gwapo niya ko. Adarag ko. Naku gagmay. Maliliit pang maliliit lang yun. Maano yun eh. Maliliit lang o. Tingnan mo. Mamamatay na lang sila. Ha? Mamamatay. Ay, wala sila ata. Ito o. Nasabi mo? Hindi yan. Hindi ba ito? Wala sila. Hindi yan? Yung pagano eh. Parang ganito rin ito ha? Hindi. Yung paganyan. Yung ano, wala dito. Wala. Kung dito ako bumibili. Oh, ito. Ito, combat. Hindi, pwede rin yan. Pero ano, mas malakas yun eh. Maliit, malaki. Yung paganyan ang sura. Wala dito, wala. Wala sila eh. Wala sila. Pwede rin yan. So, ito na lang, subukan ko muna to. Okay, thank you. Hindi ka nagtrabaho sa kabila? Ha? 2 o'clock? Isa sa mga dinideliveran ko dito. Siyang kusinira doon. Tag-receive ng mga deliver ko. Pwede na ito, mga bistak. To be continued, mga bistak. Mamaya bistak. To be continued. Bayad sa ta. Parang tindahan na di ako nagpalit sa kakarot snap. Long pharmacy. Ako po mga tindahan na po. Salamat mga bistak.